Hello guys, magandang araw. At ngayon maghahanda tayo ng ricados ng adobong manok. Gawa tayo ng sibuyas, pag ako talaga nagluto ng guys, adamihan ko ng bawang para pang daw sa high blood pero masarap naman talaga pag maraming bawang, mabango. Lalagyan natin ng sili para medyo manghangan. Simpleng adobo lang ang ating gagawin. Okay guys, ang adobo natin, lalagyan natin ng patatas. Kung gaano laki ang hiwa ng manok, pantay-pantay lang yung patatas, o kulitan mo konti, ganun, para okay kayo. Ayan guys, may patatas na tayo, manok kalahati, tsaka yung sibuyas at tsaka sili, bawang, diba guys? Tapos magluluto tayo dito. Lagay tayo ng mantika, taman lang. Kasi magmamantika naman yung manok, diba? Lagay natin yung bawang, ay sibuyas pala. Sunod natin ng bawang. Guys, brown na. Sunod ang manok.
natin ang sili. Pampagana yan sa pagkain, maanghang-anghang. Gusto nyo damihan ng sili, damihan nyo din. Nasa inyo yan. Tapos pamintang buo. Takpan mo natin guys, mga 1 minuto. Yan na guys, 1 minuto na, kumakatas na yung manok. Tapos lagay natin yung patatas. Lagay tayo ng isang chicken cubes. Lagay tayo ng, dito na tayo maglalagay ng tuyo. Tapos konting suka. Mas masarap guys, agaw yung asin at saka alat. Huwag na lang tayo maglagay ng bitsin kasi naglagay na tayo ng chicken cubes. Ano? Asin na natin. Hindi lang kasi may marami ng toyo. Okay. Ayan na guys, takpan natin ng 2 minuto para maluto na. Okay guys, 2 to 3 minutes. Ayan, kumukulo na. Check natin kung malambot na ba yung ano, medyo matigas pa guys. Natin ng isang minuto pa, diba? Para maging 3 minuto. Okay. Ayan na guys, okay na. Okay na. Okay na sa lugar. Okay guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videong gagawin. Guys, sa 10 minuto, meron ka ng adobo. Diba? Masarap yan guys. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Next video at comments na rin kung anong susunod lulutuin natin guys. Maraming salamat sa inyo.